Alam po ninyo, kahit na anong gawain, ito yun lalo na pagkain. Kung gusto mo yung ginagawa, andun yung sarap. Pero siyempre, unahin mo ang Diyos sa lahat ng iyong gagawin, lalo na sa ganitong business. Unahin mo siya, na tulungan ka niya, bigyan ka ng lakas, dunong. At lahat ng sakripisyo kailangan mong gawin dahil dito sa 1984 na nag-start ako, ang daming sacrifices, ang daming mga napagdaanan, ang daming obstacles, pero napaglampasan dahil sa tulong ni Lord. Ang bibingka po kasi, nasaksihan ko sa lola ko na ito yung kanyang specialty. Hanggang sa napag-aralan ko, gusto ko siya mapag-aralan at ngayon natutunan ko ng gusto, tuloy-tuloy pa rin. Dito sa hanap buhay na to, kahit na konti lang ang kita, masaya na ako kapag may bumabalik na mga customer na, "Mami, anong linagay mo doon? Anong ginawa mo doon? Ba't ang sarap?" At hindi ko po mapalampas itong araw na to, yung araw-araw, sabi po nila. Sabi ko, pagmamahal lang po. Masaya na po ako kung kayo ay bumalik na sinasabi nyo sa akin napakasarap. Pero that time nung umpisa, tinatanong ko talaga, ano ang masasabi mo? Sabihin mo kahit na medyo hindi maganda para sa akin, sabihin mo para alam ko kung anong gagawin. Ayun, sinasabi naman nila. So, siyempre, natutunan mo ito, pero siyempre, kailangan mo rin paiktingin kung gaano kasarap at susunod sa panlasa ng generation. Sa tingin ko po, talagang traditional na talaga ito. So kahit na saang lugar, hahanap-hanapin talaga ito. Ang aasahan nila yung masarap na bibingka ni Qualmiras. Ang overload na bibingka, naglalagay po kami ng toppings na salted egg. Pag i-serve na po, lalagyan pa rin po siya ng butter, cheese, at saka konting sugar. Sila nang bahala kung gusto nilang kasi karamihan ay ayaw nila ng niyog. Pero nung nabanggit ko na mas masarap yan sa niyog, ayun, nagre-request na sila. Marami naman din pong nag-aantay, tingnan mo sila. Kahit na meron kang katabi na nagtitinda din ng katulad ng tinda mo, nag-aantay talaga sila na makaluto doon sa order nila. Wala pong ginaya o sarili lang talaga yan. Ang puto bongbong at bibingka, sarili po itong ingredients. Sariling pagsusumikap para maging masarap. Ako po si Maria Concepcion Malyari. Kung tawagin po nila ako si Ma'am Connie or Connie. Itong nasa likuran ko, ang aming bibingkahan, Qualmiras Bibingka. I start po ito nung 1984, maliliit pa mga anak ko. Tuloy-tuloy lang, maraming napagdaanan, pero kailangan maging matatag para itong business na to ay mapush. Dati mga anak ko yung mga kasama ko, sa ngayon naman mga apo na. Masyado po silang natouch sa nasabi ko na ano ang gusto mo? Tumenga na walang ginagawa o walang mapapala o tumenggang may mapapala. So, ayan ang response nila. Masisipag po sila. Halos lahat po sila ay gusto nila na sila na. Sila na yung mag-manage, okay, mapagbibigyan ko sila. Dahil nakita ko naman yung potential nila na maayos naman po. Lalo na dun kay Ace, siya na po yung talagang nagmamanage. Although, andun pa rin po yung supervision ko para sa mga ginagawa.
Ako si Ace Malyari. Apo ako ng may-ari ng Bibingka. Since day one, ayan talaga negosyo ng lola ko. Diyan na kami pinalaki talaga sa Bibingka. Din nung putumbong tito ko nga asawa niya. Nagkasakit kasi yung tita ko, yung asawa ng tito ko, kaya medyo hindi na naasikaso, ako na nagtuloy. Meron kaming regular, special, overload, super overload. Ang regular natin sir, yung classic lang, yung putumbong, nyog, sugar lang. Tapos yung special sir, meron lang tayong dinagdag na cheese. Yung sa overload, dinagdag lang natin condensed. Sa super overload naman sir, dinagdag lang po ay leche flan. Pinagkaiba lang sir, sa akin kasi malambot, walang halo. Puro talaga sir, puro malagkit. Kasi sa iba sir, tumitigas. Malaking pasasalamat ko sa tito ko, sa lola ko, sa paglikod sa amin neto, sa pagtayo ko ng business. Di madali kasi masyado pa kami mga bata dyan, pero tuloy lang. Maraming salamat po sa tumatangkilik sa Bibingka at Puto Bongbong ni Kual Niras. Maraming salamat po and God bless. Kung gusto po ninyo matigman ang Bibingka o Kual Niras Bibingka at Puto Bongbong, punta lang po kayo rito sa kanto ng Estrada at Diyan sa tabi ng Santissima Trinidad Parish. So hanapin lang po si Kual Niras Bibingka. Dito lang po yan sa Malate. Merry Christmas and a Happy New Year! At nagpadala siya sa atin ng isang kapangyarihang kapabilitas mula sa likod ng kanyang lingkod. Ipinangako niya sa pamamagitan ng kanyang mga banal na propeta noong una na ililigtas na tayo sa aming lingkod. At ang audit ni Simeon matatagpuan din sa Ebanghelyo ni San Lucas nung nahagkan niya ang batang ipinangako sa lahat. DJ din eh. Ulit nga siya eh. Matangkan natin ang lahat ng mga nagtutulong at kapag-pagpapilin sa isang Uy, nakakita ka dito.